Sponsor sama! Ito po naman sa Like a Dragon Ishin para sa video na ito. Ito na! Dami dane! Dami na luyo. Ang tanga, hindi ako yan. Sugige, sugite. Dore dake suyoi o sake demo yugamanai omoide ga baka mitai. Atin ang laruin ang Like a Dragon Ishin. Kung gusto nyo magkaroon ng exclusive na t-shirt, kung nabili nyo na to, titignan nyo yung pin comment ko sa description sa form. Makikita nyo yung mga pwede nyo gawin para makakuha kayo libre. So, laruin na natin to. Ito yung nakakul pa nag-aantay sa labas eh. Nani? Ganda nung ano, yung yung pagkabasa nila. Oh! Ay, samurai run! Ako mukhang may papatayin tayong headmaster ah. Huwag niyo pansinin kung saan nakatusok yung sword ko. Let's do this. Ikuzo! Laban na agad. Ambush ko, ambush. Ooh! Oh my god. Ba't ang hihina nila? Tama. Diba may something sa mga... Oh my god. Ganda nung dugo. Oh my god. Ramdam ko eh. Yung mga mangtutuli eh. Yokai. Yeah! Ang bigat ng pama kahit si nanay. Ayan. Tuloy yung likod. Ako, ginam scale. Oh, biko na eh. Bakit may baril ka? O yan, kulit mo ha. Gusto mo ng baril ha. Sakamoto Ryoma-san yo. Sakamoto Ryoma. Okay. Oo, tsak. Itsura pala, alam mo ng bida eh. Oh! Kawaii des. Oh my god. Normal talaga may philosophical lagi usapin eh. The sea is like a mirror. Oh! Sakamomi? You wanna Sakami? Ibinam. Sabi na siya sa spicy. Puro kalandi. Tunay na samurai nagpapalandi. Oh! Cute! Shiba Inu. Ako inutil. Itsura pala gusto ko ng... Ay, hindi ko kamukha yan. Leche. Gusto ko na ng gameplay, please. Oh! Kapag nagising na isa. Tosa, Joshi. Ano to? Paano to? Oh my god, takbo. Okay, start ako ba? Unleash yung Finny Ring Law. Ang smooth? Hindi lang ako tumatama pero smooth siya, promise. Bonk. Sipahin mo ka. Tulog ka na kasi. Ako, nagiging from samurai to sumo. Alam mo importante pag may ganyang effect. Tosa domain. Sansei Yoshida Toyo-sama. Marami rin akong kilalang may Toyo-sama lagi eh. Sakamoto Ryoma. Iya. What? Waga musuko yo. Ah! それにしても随分丹念に Yung pwede 痛めつ bagsak lang け sa ら akin れ yun ng ganun lang. What the fuck? Okay, gets ko rin to. Ay, pabilis yung tumutulong sa akin. Macho lang talaga. Uy, puto talaga. Oo, tsaka sama. Yan gusto ko samurai, may mga baril. Wow! Oh my god! Oh my god, ang galing. Umiikot-ikot. Likot ko, no? Wow! Nasaan na ako? Nasaan na ako, boy? Ano nangyayari? Naulol ka na, no? At ako, naulol din ako eh. Oh, kita mo, dodge! Easy. Oh, ano? Nasaan na ako? Nasa kabilang mundo na ako. Wow! Nasaan ka na naman? Nandito na ako. Ano ba? Ito pala maging cool maglakad. Oo, saan ka punta? Oh, dito ako. Haraan kita para cool. Oh, saan ka punta? Cool na sana siya eh. Ano ba? そういや、お前とこうして歩くのも久々だな。 Oo nga, nakita ko nga, sobrang hirap ka na maglakad. Nani? Oh my god. Oh!
Puta na. Oh shit, mayroong hayop na real-time events. Leche. Gulat ako. Epic, kakanta muna tayo. Hey! Wala ko Amy Fukuda. Okay, safe tayo. Pagod na ako maging samurai. Ay, gago pala. Dying for a meal. Oh, stressing onward before. Hirap pagbasa na may nakikinig ng puto, guys. Focus ako, okay, magulo. Yo. Oria. Flip, down. Tayong pwedeng gawin dito, di ba? Nagbobo. Ano ba yan? Yung tawag sa ganyan? Palakpakan! Magaling! Bathhouse! Yes! Sa wakas, babay na tayo ng opay. Wow! Uy, pucha, masaya na sa wakas. Maganda humawak ng espada. Dapat may iba na humawak for me. おいでやすごゆっくり Nice. そうだ Ibang espadahan na to ah. 斎藤をはじ Kilala め pala niya ako. Ano naman to? すんまい親分そいつらどうしてもお風呂に入れろ言うて入り口に貸し切りの札がかかっていたはずだがそしたらわしが風呂屋に来る前に知らせに来とくんや Isa lang ba ang bathhouse dito? わざわざ店まで来た客に帰れ言うんか入るんならさっさと入れいつまでもそんなもん見せつけてんじゃねえちーと調べてもらいたいことがある Ayokong tignan yan. Okay lang ako. Uy. なんじゃこれこのダフはよ水じゃうめんかい Angas ka na sa atin. Uy, gago. Ako mukhang magsusuntukan kami dito. Okay. Suntukan na nakaubad. Para to sword fight na naman. Oh my god. Suntukan ba kami nakaubad? Nice. Ito ang tunay na lalaki. Oh, tsa. Sword fight na walang espada. Okay, let's go. Large man. Ito yung pangalan niya, large man. Oh, gago, malakas siya. Tama yun, boy. Tapos, alam mo, madidistract ako sa espada mo. Teka lang. Oh, what? Nakapag-spacebar ako ah. Ito ang hubadero technique. The hubadero style. Dodge. Ooh. Yan. Real time ba to? Nakala ko focus. Nangyari. Ano to? Sumo! Real time event? Nangyari, nanalo ba ako? Oh my god, hinawakan ba niya yung puwet ko? Ay, nice, hinawa ko. Boom. Yes, easy. Illusion to. Nice shield, bro. Oh, dodge! Oh my god. GG ka na, boy. Dodge mo! Sarap ba? Parang kami mga Titan. Attack A, defense A, ano ba? Ay, nakuha ko loincloth. Huwag ka na may paglampungan sa akin, boy. そいつはこっちのセリフだおい Tama na yan, mainit. お前らいい加減頭冷やせ鈴木がしたきゃよそでやるんだなおい Nagiging tropa ko ba to? なんだこれからいっぱいおごらせてくれ Dahil nakita ko na yung espada mo, baka naman. おごられてやるよ Tunay na lalaki. Doon natatapos yung gusto pa maglaro tayo dito.
Ito ang pinaka-latest sa Yakuza series, ang Like a Dragon issue. Huwag nyo kalimutan naka-pin comment doon. So makakuha ng libreng shirt. Fill up nyo na yung forms para malaman kung sino ang legit na may receipt. At para laruin pa natin ang iba pa mga games dito. Kung tayo like, share sa mga Yakuza nyo ang friends. Huwag mag-subscribe, Paul Kun na mamaalam. Shoo! Sayonara.